Guys, kamusta kayo dyan? Welcome back to my channel, Glen's TV, the day of vlogger. It's day off natin ngayon. Ngayon nag-request lang na mag-unbox daw tayo ng not branded, hindi gano'ng kamahal na headphone. Tingnan natin siya kung maganda siya. Tsaka kung tatagal siya. Kasi marami na akong biniling headphone, mga less than 1,000. Maganda pero madali rin siyang masira. So ito nga yung isa ito, unbox natin nga to. Ayan. Budget nito ay mababa lang, murang-mura lang. So magkano ito binili ko is 599 guys. So, diba? Affordable naman siya. Kung gaming lang, tsaka music, yan, tapos online, pwede na to. So malalaman natin ito mamaya. Yan. Okay guys, salamat po ulit. Welcome back po ulit sa channel ko, Glen TV, the day of vlogger. Day off po natin ngayon, guys, kaya mag-unbox na tayo ulit. Yun, welcome back mga day off. So, simulan natin i-unbox itong ating budget gaming headphone. By the way, price pa nito ay 675. 675 kasama na yung delivery. Ayan. Doble ang plastic. Tignan nyo. TYLEX X-G77. Medyo manipis na nga ang box pero okay naman ang itsura. Soft earpods. USB 3.5mm. So, ito yung logo niya. Yan. Gaming headset. Yan. Okay. So guys, so ito box na. Gaan lang siya. Magaan. Hindi siya mabigat sa leeg o sa ulo pag sinuot. Okay, tignan natin ang loob. Loob. Ayun. Wow!
flexible. Ayan o. Ayan guys, so nakakadayo, magaan nga. So ito yung mic nya. Ito yung mic nya. Ayan. Tapos ito yung 3.5 para sa earphone, sa speaker, headphone. So ito siya 3.5 mic. Tapos may USB rin siya. Okay rin pala. Ito yung connection nya, bali 3. Model X-G77. Yan. Material ay ABS. Yan. ABS plastic. Top. Then leather yung kanyang balot sa foam. Ito. Leather. Yan. Tapos yung fabric niya sa loob, cover ng pinaka-speaker, kulay pula. Yan, na parte na may butas-butas. Yan. With 40mm driver. Yan. So, ito yung may ilaw kapag sinaksak natin. Yan. So, tingnan natin kung ilaw. Testing natin. Okay. Testing. Testing kung ilaw. Okay. Ang bola. Ayan. Ayan. Siya. Testing natin. So, ang ganda. Wow! Ayan ang mga layout po. Bali, kabilaan siya. Yung pinaka-logo niya. Try natin patayin ang ilaw. Wow! Ayan. Tingnan natin. Kita nyo? Okay siya, di ba? Kitang-kita yung logo ng dragon. Okay. Then, meron siyang volume daw dito na sinasabi. Solo volume adjuster. Nasaan kaya yun? Solo volume adjuster. Nasaan lagay na ito? Ayun. Ito. Ito yung sarili niyang volume. Yan. Para hindi nyo na-adjustin sa PC o kaya para abutin pa yung mouse nyo o galawin. Hawakan nyo lang yung tenga nyo, earphone nyo. Ayan, may arrow naman pagpataas at tsaka bababa. Ayan. Ito palang
Ito palang headphone na to, headset na to ay merong noise cancelling. Ayan. Very clear sounds daw siya. Ayan. At ang pinakamaganda nito ay perfect gaming. Pero kung okay siya sa gaming, malamang okay ito sa music. Diba? Testing natin sa music at saka game. Bukan natin. Okay? Ngayon mga kadayo, this is a budget headset for gaming. For gaming. Worth 600 lang. Tingnan nyo naman, mukha na siyang mamahalin. So, ito nga pala yung mga ginagamit ko. Ayan. Wow! Ito yung mga headset na subukan ko. Halo-halo, may pang gaming, may pang music, mayroong pang estudyante lang. Ayan. Mayroong pang Bluetooth. Ayan. So ito yung pinakamaganda ko, yung Marshall. Yung Marshall na pang music ko talaga. Okay, testingin natin. Guys, ang ganda ng tunog, suabe. Ayan. Parang mamahalin. Wow! Guys, recommend ko sa inyo to. Okay siya, murang-mura na. Ayan. Superior naman ang dating. X-G77. Yan guys, gaming headset. Yan. Available to sa Lazada. Yan. Hindi ko lang alam kung sa Shopee. Guys, inuulit ko, hindi to sponsor. Natuwa lang ako dito at nag-try din ako. Okay siya, panalo. Thumbs up ako rito. Yan. Okay rin guys, ang ganda rin sa music. Buo-buo. Clarity yung tunog. Clarity yung tunog niya. Tapos yung mga instrument niya, hiwa-hiwalay din. Nakasurround din yan. Tapos parang nasa paligid mo lang yung tunog. Kaya okay ito. Hindi siya nakabingi. Tama-tama lang. Maganda, maganda. Pwede pa na ano. Subukan naman natin siya sa movies. Okay din siya guys. Para ka rin nasa tunay na sinihan. Nasa iyo na yun kung lalaksan mo o hindi. Basta may volume naman siya rito. Okay. Mga day off. Natapos na naman yung day off natin ngayon. At I hope meron kayong nakuha ng idea at natutunan niyo yung araw na to. Yan. Sana i-share nyo. Tsaka i-like nyo rin. Yan. Siyempre, paki-subscribe. Ayan, pahit na rin yung button natin. Para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga unboxing sa review. Ayan. Maraming salamat mga day off. Ayan. Glen's TV, day off vlogger. Abangan niyo po sa susunod na day off natin kung ano ang ating gagawin. Okay? Salamat!